sa itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Hey, give it a quick check. Metro Manila, it is now 31 minutes after 6 o'clock. And you are still locking in right here on Metro's number 1. Back-to-back hits coming right up to you! At syempre mga kabisyo, hanggang alas 9 po tayo ng gabi, Manong Driver! Mekos-mekos na tugtugan, solid back-to-back Christmas song, san ka pa? Syempre, dito na, syempre sa 90.7 Love Radio. Madali lang, di ba? Basic yan. Oh, eto na. Pag-usapan na natin to. Siyempre, kasama pa rin po. Hindi tayo nagpapakilala, Tang. Aray! Kasi masyado kang nagmamadali. Dali, pakilala mo na ako. Oh, eto na po mga kabisyo, kasama natin. Henyo! At syempre, kasama din po yours truly, Diego Bandido. Alright mga kabisyo, eto pag-usapan na natin to, Manong Driver. Isang escort ang nagpapakita ng kung gaano kalaki daw ang kanyang kinikita kada linggo sa buwan ng Disyembre. Oh no! Pero hindi naman dito sa Pilipinas mga kabisyo. Pero sabihin natin medyo malapit na rin din doon. Ayon sa self-confessed psychopath, inaamin niya ang sabi niya na ang kanyang mga services ay naging masyadong popular o in demand siya, especially ngayong Christmas season. At alam nyo mga kabisyo kung magkano ang kinikita niya. Tumataginting na $34,000 lang naman a week! Wow! Grabe! Tang, logican na natin to para matapos na! Ay, sige, panatan mo na! Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabisyo, logican na natin to! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Mga kabisyo, bakit ba mas pinipili ng tao ang mga ganitong gawain o ganitong klaseng trabaho? O basic yan, di ba? Siyempre, unang-una dahil easy money. Oh no! Di ba? Given na yan. Pero bakit? Ano kayong tumatakbo sa isip ng mga mayayamang tao? Bakit kinakailangang gumastos para kumuha pa ng escort? Di ba? Ito po ang ilan sa mga rason mga kabisyo. Lologican po natin kung bakit kinakailangan pa silang gumastos. Ang mga rason po ng ilang mayayaman naghahangad na kumuha ng serbisyo ng escort na babae, iba-iba o depende sa bawat individual. Andyan po yung unang-unang tinatawag na pang-aliw at kakaibang karanasan. Oh no! Diba? May mga mayayaman na hinahanap ang aliw o kakaibang karanasan na maaring hindi nila mahanap sa pamamagitan ng kanilang pamamaraan kasi iba yung mundo nila eh. 'Di ba? Ang mga mayayaman kasi hindi nila magawa yung gusto nila gaya ng mga simpleng bagay. Tang, ano ba sa tingin mo yung mga simpleng bagay, Tang? Yun siguro yung tumatae ka habang naliligo. O sa bagay, para sa ating mga may kanal humor, simple lang yun. Hindi magagawa na mayayaman yun. O ito ba, isa sa mga dahilan. Prestihiyo at estado ng buhay. Para sa ilang tao, ang pagkuha ng mataas na kalibre na escort ay maaring ituring at uri ng status symbol, ika nga. At saka higit sa lahat, companionship. Dahil loneliness or a lack of romantic partner can be a factor para sa kanila. Parang kagaya mo rin, Manong Driver, di ba?
Pag nalulungkot ka, saan ka pumupunta? Saan siya pumupunta, Tang? Sa beer house. Anong ginagawa niya sa beer house, Tang? Nagtitable. No. Diba? Parang ganun lang din yon. Kaya nga, mga kabisyo, ang tendency kasi nito, may asawa kang tao, nahuhulog ka tuloy sa kasalanan. Kaya hindi tama at hindi maganda. Sasakyan si